para makita kung saan pinaka-maasin ang tubig at ito ang mag-feed doon sa mga salt bed. Pangalawa, dapat tingnan kung yung mga salt bed ay merong secondary source ng springs na fresh water. Dapat walang ganun kasi nadadal yung salinity ng tubig. Meron din pag-aaral kung ano pa mas makabagong teknolohiya upang mapabilis ang produce ng salt at nagkaroon po ng mga pag-aaral sa Japan, India, Indonesia kasama si Arlene Test. No? Napakahalaga po ng asin kasi salt is a sin that everyone needs. Pwede po ba yun? Okay po ba? So, meron po yun, pero yung traditional na cooking, tingin ko ay hindi sapat. Kaya meron po ako idea. I-announce ko yung idea ko, bahala yung mga inventor. Gusto ko na gawin. Kasi may araw tayo, so uso na yung solar. At uso na rin yung solar and battery charging. Alam niyo natin na sa pagluluto ngayon, maliban doon sa may apoy, induction oven na ang karamihan. Kaya ang iniisip ko, gumawa ng napakalaking induction oven na solarized, tapos may baterya para sa gabi ay patuloy. So meron ng inventor na kupasa sa aking challenge. Ruel, nandiyan si Ruel? Ng Region 10? Wala. Si Ruel na inutusan ko na makipag-ugnayan sa isang inventor na mag-develop ng ganong sistema. Kapag ipapasok ko ngayon sa iba pa natin kasama, kung meron silang karanasan.